Yan po si Lola Ninita, mga kalingap. Si Bina, kompleto na po. Ito si Bina. Umatid na. Brother Paas. Yan. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best official lingap partner category A, Kalampitos TV. Star for a day. Hey Lola. Kumusta? Tian man. Tian man. Nandiyan kasi, nandiyan yung pera niya. Ayo. Saan sumakay? Kung anak ko lang, Ha? hindi ko nakuha. Sayang ano? Ganda sa Yung pagbaba no? Uy, ito. Ayan, partida pa yun, may galis pa yan. Okay na nito ba? Ano yung nasa ulo niya? Nunal? Nunal din? May nunal din ano? Galing. Pag may dog, alam na kung sino. Puro viral. Darangan. Nagatin. Puro viral dito. Yan si Mama Ninita, andyan na. Bina. Nanay Ninita. Ala yung biyahe na Ninita, no? Ay pa, viral. Ayun o. Isa pa yun. Dumukot. Kukuha na kita pagkain. Kukuha na kita. Tubig lang, tubig. Tubig lang. Viral ha? Isa ka na ba? Kita lang kita. Hi! Hi ikaw! Live yan? Ako hindi. Pwede mag-live. Ay po. Tatlo yung gamit niya no, ni bro. Ayun. May kaguluhan. Pati dami mo cellphone, pati. Pati dami mo cellphone. May balabal. Kumain ka na tayo. Nay, nasaan yung ibang aso mo, Nay? Iniwan? Ha? Patay na? Ito yung natira? Alaga ni nanay. Yung may nunal, oh. Dami reporter.
Hi, hello. Nandito ako, first time. First time mo dito? Happy birthday, Kuya Bal. Thank you. Si Jessica po mga kalingap. Hello po. Kuya Red. Si John Lloyd, oh. Tsaka si Madam Ingrata. Si John Lloyd, oh. Swerte, katamis si John Lloyd. John Lloyd. Nagagawin niya ang lahat upang tayo ay mapanatag siya yung tao ang hangarin magpasaya ng kapwa nagbibigay biyaya ang pagod di alintana ganyan si Kuya Rap di na inisip ang sarili para lamang makatulong at kayo ay makampante marami ang mga tao na nagmamahal sa'yo dahil sa mga kabutihan na pinapakita mo ang isang kagaya mo yung dapat tinutularan Ano na kasi kukunin na yung lagayan. Kuha na kayo hanggat meron pa. Yan. Sino yan? Si Geros. Shout out. Hindi, yun doon tulo. Nandun. Tapos nandun na rin yung santo. Hindi ko lang alam kung nandiyan pa yun ah. Tirang ice cream na lang sa akin. Okay, last lang pala to. Oo. Pagtapos ito, magkakantahan na with K7. Oo. Ha? Isa na lang, last na lang. Puchi-puchi. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,